Meron may dulo. Yun may dulo. Kinain yung isang kaso. Unang pandaw. Meron agad may dulo. Yun may dulo. Mga good size na. Mga limango. Dulo. Mga good size naman mga idol. Kinain yung ano. Kinain yung kaso. Yun mga idol. Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Magpapandaw pala tayo ngayon. So sana makadali tayo. Bali puro crab hunting muna tayo ngayon kasi malabo yung ilog. Hindi pa tayo makapag fishing. So maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga idol. Sana patuloy nyo pa akong suportahan sa aking munting channel. Bali shoutout muna tayo mga idol bago tayo magpandaw. Shoutout muna natin yung mga nag-comment sa ating upload, last upload natin. Shoutout muna natin sila mga idol bilang pasalamat sa inyong lahat. Yan mga idol, shoutout muna tayo sa last upload natin ng mga nag-comment. Unang una kay Glory Gulas. Yan lang, shoutout. Maraming salamat sa pagsuporta. Shoutout din kay Hector Adventure. Yan idol, shoutout sa iyo. Kay Kapupong TV. Yan idol, shoutout sa inyo. Suportahan natin si Kapupong TV mga idol. Tsaka kay si Adventure PH. Tsaka kay Dilibangan TV. Dilibangan Fishing or Dilibangan TV. Yun mga idol, suportahan natin yung mga channel nila. Shoutout na rin kay kay North TV tsaka kay Abinedos Vlog. Yan mga idol, shoutout sa inyo. Tsaka kay Katropa Kilogs TV. Yan mga idol, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Yan mga idol, punta na tayo dun sa spot natin sa Pinaglatagan. Bali dyan tayo kahapon naglatag sa tapat lang ng kubo natin. Sana makadali tayo. Bali 12 piraso yung nilatag natin kahapon. Update ko kayo mamaya mga idol pag nandun na tayo sa spot. Yan mga idol, nandito na ako sa spot. Pinaglatagan natin kahapon. May papandawin tayo dito isa. Yan sana may huli. Meron may dulo. Yun may dulo. Kinain yung isang kaso. Unang pandaw. Meron agad mga idol. Yan ayos mga idol, unang pandaw pa lang. Yun yung isa natin.
Ang daming kaso mga idol. Ano? 3 piraso. Kaso. Mga idol, nandito na tayo sa pangatlong trap. Wala yata mga idol kasi may pain pa. Buong buo pa yung pain, no? Ano mga idol, buong buo pa yung pain. Mga idol, meron tayo dito. Kaso lang mga idol. Yan mga idol. Yan yung isa natin. Kali magkatabi lang itong dalawa. Pero iba yung sapa nito. Nandun. Pang ulam na naman mga idol. Tsaka kaso. Nandito na yung iba natin, mga trap. Dalawang suga-suga crab na malalaki. Huli mga idol. Mga good size na. Mga limango. Idol. Apat na lang yung papandawin natin mga idol. Wala mga idol. Mukhang hindi pa tayo nakadali ng malaki. Suga-suga crab na naman mga idol. Mga idol, pang 11 na natin to. Mukhang mahina yung alimango natin ngayon. Mahina yung huli.
Wala mga idol. Ito na yung last natin mga idol. Dalawang kaso. Dalawang kaso lang mga idol. Yan mga idol. Ay, yung huli natin lahat, 3 lang yung alimango. Ang dami ng karugmata. Mga good size naman mga idol. Kinain yung kinain yung kaso. Ang dami ng karugmata. Tatlong laman. Ito, dalawang malalaking karugmata. Dalawa yung walang laman. Kinain yung isa Kinain mga idol yung isa.